niya, mga katoy. Grabe, laki. Galing Torto. Plak-plak. Plak-plak. Agoy, sunod. Papuka sana. Pabilang, pre. Pabilang, mga katoy. Oo. Gitna. Pasok na gitna. Gitna ba daw? Putong of my heart. Laki na naman. Laki na naman katoy. Sinutubuhan ako lang. Bula. Nagpirto yung pumunta ka lang dito Oh, akin yan. Uy! Galing mo na ito. Anahan? Galing bar? Iwa. Oh, di ba? Idol mo. Ayan, idol. Idol. Ang ganda talaga idol sa ito. Pero Uy, ganda na. Kasi dito ka na. Oh, ala ka! Sinalo ka kayo! Sinalo! Ba't yun? Sinalo! Sinalo! Oh! Balita! Ay, malaki ka sa'yo! Diba? Sinalo! Grabe ka katapon dito! At Kuya Dilper, nandito kami ni Ajit Katchoy. Magkasama ulit kami. Yan, ito na rin Kislo. Magkasama ulit kami. Kulahan pala dito ko yan, positive. Ayan o. Dali na siya o. Oh, di ba mga tayo, pauwi na oh. Nakahuli pa si Christian oh. Grabe, lapad. Ayan na, pre! Sana yan, pre! Ayan, pre! Ito, pre! Oh, yun, dali! Hindi pa rin niya protect, no? Ayaw yung pitikit eh. Oo, ang ganda, laki! Yan na naman, mga tayo, bisa na naman! Hindi sanay sa mga tayo sa ano, sa first water to si Gada yan. Taga Palawan kasi to eh. Sa alat. Sa alat siya mahilig yan. Hindi mo pwedeng biwasin. Yun ang pulaan. Ayun o. Sana all. Shout out sa mga taga Palawan. Ayun, shout out idol. Ayun o. Grabe o. Diba? Purong-puro. Tilapia. Tilapia, purong tilapia. Ayun, tapos kasama rin mga tayo si Katchoy. Ronnie Cartel. Yan. Katchoy, Miguel Love, shout out. Good morning. Tinamaan ng e-bike, kala ko bali. Katay Berteng, Miguel Love, shout out. Good morning. Nakaapat na kami mga tayo. Pati mo naguntingan na idol. Naguntingan mo na. Ginuguntingan niya yung sa kanila para di daw tanda ng pagmamahal. Yan, belated Valentine's Day sa inyo lahat mga katsoy. Yan, may garagot nga pala kay ano, Marjon, nandun si kay Marjon sa kabila ng ingay na. yan, may garagot shoutout at siyempre pasalamat tayo sa mga nagpapa-shoutout. Yan, may garagot shoutout kay Sunny Canmuel from Buhit na Marinsor. Hello, shout out sa lahat ng mga taga-Buhit. Yan, mga kumpare ko. Kay Katchoy Edmar Reyhano. Binabati niya raw yung kanyang asawa ng happy birthday. Yan, belated happy birthday. Kay Janet Reyhano. Grabe, kinagat ka agad eh. Yung dalawa ko makasay, walang video. Bakit wala? Maaga ko magat eh. Ano pala ako, pinukul ko tong isa ko. Lang kinagat ka agad. Bottom sit up tayo mati. Ang laki oh. Ang laki oh. Ang laki. Ayan oh. Ang laki. Sakto-sakto yung pinuntahan ni Kay Marjon ah. Doon yung palagi. Doon siya palagi sa may babaan. Kapag alala, anak pa lang yun. Yun, barangay Nandito yung ano to tatay mati, sa Manggahan, Rosario. Alam ko Manggahan, ito barangay Manggahan. Ano yan? Di Castro yun sa kabila. Di Castro na yan. Kabila. Uy! Ayun, Katchoy. Ayun na. Huli. Ayop ka. Pamura ka talaga ng baluto. Yan na. Yun, Floodway facing spot mga to, yung facing spot nila Kabiwit to. My turn. Tapos ni Kabiwas. Tapos sila nandun sila sa Awawa. Ang una Eco-Park. Isang Katchoy. Kinagat na eh. Tatay Berting daw kahapon, nakadali dito ah. 10. 10 piraso. Sus ko. Lalaki pa. Sana more. Baka ikaw pre yung nagko-content doon na ano na panood ko sa video. Nana. Sa gilid ng malapit sa doon.
Pulo. Hindi na punta pa rito yan. Ngayon pala nakapunta. Ngayon pala si Katsoy. Ay, mati, ito yan. Ronnie, ano siya? With his daughter. Kaya naman, play mo naman na yan. Naka-play na. Ano pangalan ng asawa mo? Pari shout out natin. Shout out mo. Naman. Huwag naman. Atoy, sara yun. Manugong ino. Uy, yan na. Kati, uy, sara siya. Kati, uy. Birahin mo na. Magsigil mo dapat kasi. Birahin mo. Birahin mo kunti. Ang daming kilit dito mga tayo. Grabe. So, yan. Kitang-kita na yung pagano na, oh. Ang ganda pala dito mga tay. Punta pa ako. Hindi ka mamingwit? Punta pa ako GMA. Oo. Ginagawa kami rin sa lamin eh. Sige, ingat. Nakanga lang tayo magkano dito ulit. Pero rispahan ko to. Kailangan mainit naman. Hindi ako babalik dito kung hindi ako maka-harvest din. Baka bukas, dito ako bukas. Dito. Oh. Yan, Miguel at Shot kay Katsoy Ronnie Cortel. At sa mga kapatid niya. Sa Cortel family. Yun, ang gandang bukol yun, oh. Ha? Oo nga, mamaya kuha kang kanggong dyan. Taba ng kanggong, mga tay, grabe. Ayun, tuloy natin mga tay, no? Yung shoutout natin. Ayan, Miguel at shoutout sa Gupitirong Angler. Yan, Miguel at shoutout Katsoy. Si Ponso Manzano, Miguel at shoutout. Erwin Galo from Bicol. Yan, Miguel at shoutout. Mga taga Bicol ng kababayan. Mario Apinardo, yung Miguel at shoutout. Miguel at shoutout sa inyo mga Katsoy. At muli, Miguel at shoutout kay Sunny Canwell from Buhit na Marinosor. Thank you so much mga Katsoy sa Buhit at mga subscribers natin. Mga madiyon ko dyan. Mga padi. So, ayaw niya kasi. Ayaw niya mga si biwasin ng gano'n pa. Yun, huli. Yan o, laki to Katsoy. Malaki to. Naka-plapla rin sa wakas. Ano kaya ito? Kasama pa. Ano kayo kasama? Laka. Kaya plywood. Arroyo pre. Arroyo na naman. Arroyo. Grabe, ang laki oh. Plywood. May kasamang plywood. May kasamang plywood mga tayo. Pundasyon. ay, kala ko bla na ako. Nako. Nakawala pa yung... Oh, yan, laki oh. Uy. Grabe. Kaya na kami mga tayo. 5. 4 na original. Ano yun? Yan o. Takbo. Ano yan mga Katsoy? Grabe, laki. Jolly Turtok. Plapla. Katsoy, plapla. Agoy, thank you Lord. Pakuha ka sana. Naka, pabilang pre. Teka lang mga Katsoy. Teka lang mga kamay ko. Oh, sige. Gitna. Pasok ko sa gitna. Oh, kuha. Oh, grabe, laki. Thank you, idol. Andito na kami, mas kami ngimit. So, nakinanlit yung kamay ko. Ganda. Grabe mga ano pala yung kanina, yung biglang umahatak. Grabe, sinalo kasi, yung ganda ng tama, oh. Laka. Uy, grabe, ang laki. Pakita mo. Nako. Yee! Thumbnail! Yun, oh, grabe. Sana ka. Siyempre, may kitang kilo na to. Lock na. Uy, ganda mga tayo. Okay, thank you Katsoy. Woohoo! Kabiwas, ayos. Si Ronnie. Kasi din laro, positive. Grabe. Yung dalawa. Ay, 3 pala, hindi wala akong video mga tayo. So yun mga tayo, bali samahan nyo kami dito mga tayo para makarami kami. Kakatuwa pala dito. Sinalo. Grabe, tingin nyo mga tayo nakadali ng mamaw. Grabe, tornilyo lang yan mga tayo. Tornilyo lang sa lakam.
Hindi ka lang shoutout kay Idol. Nagkakain ka rin siya nakasama ko dito. Probinsya ito, taga ano? Palawan, Kurun. Anong brand ito? NGT. Bagong bago, pinaspark lang. Parang kakabili lang. May pago pa mga tayo pang ano to, pang bottom sit up sinker. Wala ka. Trabaho kayo boy, masisante kayo boy. Ayan, huli na naman mga tayo. O diba? Ano ka? Laki na naman oh. Grabe, laki na naman mga tayo. Oh. Kakatapon lang nun. Original yan. Oh. Ang laki. Sus, mas malaki pa ito kanina. Oh. Ako, sinabitan pa. Nandiyan na sila sa Manabi. Oo, grabe. Kakatapon ko lang. Oh, grabe, laki. Nadali ng ano, ng spark plug. Idol. Oh. Lala pa lang. Spark plug lang katapat. Record. Oh, di ba mga tay? Laki oh. Spark plug lang. Saka lang. Grabe lapad oh. Ay sus! Oh, what? Beer free. Ay, naku, wala pa. Ay, naku. Ginagawa mo. Gusto kasi. Sayang mga tay. Alay ko, sayang naman. Nakipag ano pa sa akin. Shake hand. Ginanon ko lang, lumukso na siya. Aba, malaki idol, malaki. Ayan, malaki mga tayo. Oh, di ba? Ganda ng fishing spot namin dito, nasa gutter lang. Ang daming ano yan, diyan mga tayo, ano to? Papuntang Rosario na yan, daan na yan. Kabila ni idol. Ako na naman mga tayo. Ito na naman. Ako na naman, kagatin mo ulit. Nag-high tide na idol. So, yan. Sensitive yung rad mo pa, kaya nakikita mo. Oo. Ayaw mo lang. Saan? Andyan eh. Try natin. Oh, di ba? Andyan nga. Sabi ko sa'yo. Andyan nga. Sabi ko sa'yo. Minsan kasi ganun. Oh, di ba? Di kaya na yun. Pero andyan mga. Meron mga time kasi ganyan eh. Siyempre, bibiwasan Di mo ba? para. Kailangan biwasin mo. Kasi Kahit nalunok sa niya na piraso yan. Oh, mga katoy, good. Ito nga mahirap ibiwas to eh. Pero salpik lang. Uhuli. Higa ko na nga rin ang rad mo. Higa ko. Uy, grabe oh. Grabe na pre. Titingin yung mga tayo huli na. Surprise natin pala. Ulahan eh. No? Grabe, puro mula. Tingin na yun. Uy, ano naman. Pukula na rin yan. Yeah. Oh, ay, Jesus. Masyadong malayo. Baka dyan tayo. Dyan tayo mahahon. Yan dinala ng tadhana. Nga. Dating mo nga. Oh, tumalon pre. Oh, sabi ko sa'yo mayroon oh. Oh, di ba? Laki oh. Na-nervous nga ako yan. Ikaw kasi. Ginulat mo ako eh. Oh, di ba? Good sa oh. Ginulat ka ako mga tayo. Nakatapon mo lang pa naman yan. Makakatapon ka nga. Napaka-swerte na. Swerting nila lang. Ay, masyado malayo. Kasi yun ay
Ito lang, tamang-tamang timbla lang. Tamang tapos. Yan lang oh. Yun. Oh, di ba? Idol oh. Ayan, idol. Idol. Abla. Andyan talaga idol sa dito ano. Ayan mga sa'yo. Uy, ganda na naman. Uy, ganda naman. Kaya dito ka na. Pukul kayo na pagkala na. Puro tayo magputol. Grabe, lalaki mo. Hindi ko pa na ilalagay yung isa ko. Grabe na laki. Positive talaga. Kaliwas, grabe. Oh. Dami na. Dahil mo may uwi ay ito. Lati-hati na lang tayo na. Ayan, ulit tayo mag-uwi. Yeah. Bro, bakit mo nakuha na? Diba, kaya. Sabi lata. 8 na raw ang sabi niya, 8 na raw. Walang bla-bla. A few moments later. Sana mo, di ba? Dami yan, ito. Lalaki. So Idol Pen, nandito kami ni Ajud Katchoy. Magkasama ulit kami. Jackpot. Ayan, ito na request mo. Magkasama ulit kami. Uy, pulahan pala dito kuya, positive. Ayan o. Dali na siya o. Bukod pa sanang sumigit ka eh. Pumunta ka sana dito eh. Lalaki mga huli Yung nakaraan? Oo. Gano'n yung pinangunan? Oo. Uy, grabe, lalaki. Ayan o. Uy, grabe. Ayos na o. Top nilo. Manalo. Ay, dito na punta dito sumigit ka. Yan, Miguel Agjalat, ano, Katsoy Christian, nandyan sa likod natin mga doon. Oh. Kasama nila. Pinoy! Nalit ata kayo lang dating. Lahan ininuroy. Uy! Pula-pula manunoy. Dito lang, bukol lang dito. Madali lang bukol lang. Oo. Sa may ano lang. Dito. O yan na naman oh. Bottom of my heart. Laki na naman. Laki na naman kasi. Swerte mo. Ginagawa mo. Wala. Swerte mo pumunta ka lang dito ah. Oh, akin yan. Oo. Dugo. Uy. Uy! Galing na ano to? Pulahan? Galing bar? Galing ng Way! Oh, di ba mga tayo? Dito ka na. Dito. Ganda ng ano dito. Kaya nga. Ganda mo, grabe pulahan dito. Lilipat ako. Nang maliba. Kabiwas, tara na, habol na kayo mga katsoy. Nakaswerte talaga sa spot talaga. Si Johnny to. Ganda pa rin ito, hindi masyadong mainit ito guys. Matibit pa. Sa inyo, maganda rin kanina, ano? Pagdating mo. Oo. Yan, dito ka bandang kaliwa. Diyan yung gibit. Ayan! Medyo gitna-gitna mo ba konti? Mamaya. Dito. Sinasalo dito eh. May nananalo rito, mga catcher pati. Oh, di ba? Malapad ah. Ayos. Ito Katsoy. Oh, di ba? Oh, ito na naman Katsoy. Sapol na naman. Muntik na matapon yung si Captain Katsoy ano, Noel Cruz. Ay, naku. Pwede na oh. 3.9 na. Ganda ng mga kulay ng isda rito. Parang Pasig na rin. Yan mga sa dulo niyan mga yan, Laguna Lake na yun. Kaya napakasarap ng isda rito. Lalo pagka yung ano, sinigang. Ipretuhin mo na bago yung sigang ka dyan. Oh, palamig oy. Ito, bigyan ba? Simento oh. Oh, gano'n sa to. Marunong ka naman siguro tumat. Nagkakagalaw eh. Ha? Pang taga Mindanao dito sila ito. Marunong maglangon. Ah, Palawan ka pala. Anin.
Sayang puta. Wala tayo, isa tao. Napamurad na. Sabi ko kay nanay. Safe ba daw? Yung video mo puro na mura. Puro na murad cellphone. Yung pinakamatibay daw na brand ng Hook ay Eagle. Wala shipping Pero ito yung natin. Try natin ito. Yung brand. Bigay ito ni Kachoy Noel Cruz. Tatluhan ako. Pangmalakasan na sit-up. Naubos na mga Kachoy yung ano. Sit-up ko lang sa ito. Uy. Gano'n may tapon na gusto. Tingnan mo, extra kagad oh. Dali. Ayan, grabe. Oh, ganda Kachoy. Oh, grabe oh. Sumisigsag. Magala ganda-ganda yan. Oh, yan. Arroyo. Pla-pla. Ulahan ah. Oh, Ulahan, may ganda. batik sa puso ah. Ganda. Ang galing. Gumi. Galing sa ano yan eh. Bundok, ibok-ibok. Ang dami ng brad ah. Oh, dami na sir eh. Lalaki pati oh. Ulahan yung buntot eh. Linisin mo muna idol. Linisin mo muna kasi kung saan nagbubungkal. Sumahid dun sa may Kulay niya na pala. Kala ko siya kung kampas ang sa tubig. Akala mo po, kaya pag pinilinis mo, yan na yung kulay niyan. Ayun. Agad ba yun? Arroyo, may Grabe bungan. dito. Talaga mo kung nag-isa ka lang dito, umaano ka rito. Kusang gumagalaw, huli. Ay, sayang. Ay, huli nga. Ay, nahuli nga. Ay, ubos na naman si grabe dito pala kabiwas. Grabe kabiwas. Ah, ay, Diyos ko. Ay, naku, nawala na yung ano. Hindi mo na tinanggal mo sa tubig pala. Oh, tinanggal. Nadali na rin yung spark plug mo. Nadali spark plug. Meron pa ako dito. Ano pa kaya dito? Kasi may nasiraan. Meron pa mga to. Yung Allen Rains naman. Yung kasi Allen Rains naman. Mamaya, piyesta ng puto rin. Pag wala talaga, kalas-kalas na tornilyo dyan. Kasi Marjon, ano ba yung mga sit-up mo dyan? Pangmalakasan yung iyo eh. Napulang na rin ako doon eh. Sa dulo. Ha? Dami pala rito. Ayaw ko na rito. Daming ano. Ubos. Imbis na pambili na lang hilo, wala na. Pag nasiraan din sa daan, kiri ko lang akong gamit sa motor. Puro na ginamit dito sa ano eh. Pang sinker sita. Wala nang pantanggal ng fairings to. Allen Rains. Ay, effective yan mga tuyo. Grabe yan. Tingnan nyo mga tuyo paano marvest yan. Kanina nga yung tornilyo nakadali. Hindi talaga pabayaan. Ah, grabe Kachuyo. Nakadalawa na si Kachuyo ano. Christian. Namamaw. Oh, pula rin. Oh, pulahan din. Baka hindi nadiligan ng Valentine siya, kaya may lipstick pa. Pulahan din. Dali na naman. Arroyo. Urig pa rin. Urig. Arroyo. Origyan, Urig. Oh, di ba? Original. Ganda. Ay, tilapia. Tingnan. Arroyo, tilapia. Tilapia pa rin naman yun ito. Kahit yung, kahit yung arroyo, tilapia pa rin naman yun. Kita natin. Inahon na namin natin sa grabe. Pre, dami na natin paghatian. Lagay mo na lang. Tignan mo. Swerte yung araw. Sagat ko dito. Sagat. Combine na. Inaina ko pala. Talik pala agis. Pula para may huli. Aray. Matindi. Laki yun. Yun ang pula. Yun ang pula. Yun, pula. Oh. Ayaw nga. Napis niya. Okay, lapat. Naamoy-amoy niya pa siguro, pre. Inamoy-amoy niya. Sakto Biniwas na. mo. Ganyan talaga pag nag-full play. Oo, meron na rin pala ito. Katay mo. Kanina ba ito eh? Ay, nakawala. Sabi ko na nga ba, pangit kasi yung dagat nun eh. Biniwas ko lang bigla eh. Ano masabi? Sayang. Paano mo nasabi yun ang sabi yung kasi Ronnie boy? Biglang umalis si kasi Ronnie. Doon to, wala pa. Wala na? Umuwi.
Nagkakadamputan doon, kapayabas eh. Umuwi, kasi Dilmar si Ronnie Boy. May pumupukol. Pero nagkakahulihan dito eh. Tuwan yung galing. Ay, silence lang talaga Ilalim. pagkat Bawal, bawal. parang kanan Hindi yung po wala. pwede pumukol niya. Alam ba madami ng takot ng Napakalimit lang pulis. ng ano. Bakit? Di ba yung sa ilalim? Wala. Oh, ala ka! Sinalo ka tayo! Pre. Sinalo! Kachoy, sinalo! Nagis lang ka. Oo, kakagis ka! Sinalo. Sinalo! Oh! Oh, salo ko, salukin mo kachoy! Salukin mo! Hindi, maliit daw! Ay, malaki kachoy oh! Oh, di ba kachoy? Sinalo! Sinalo! Grabe, kakatapon ko lang! Di ba? Nanalo sila? Nandun kami nang nagkakahulihan. Ayun na, kalmada ko tayo yung ano Ako eh, isang taga-saan ka? Sabi ko taga-soldiers po ako. Ito yung ID ko. Grabe ang lalapad oh! Bakit ko tayo ba? Kasi ang dami ko na Hindi, natin. baka mapagkamalang ka na kasama. Puta na, may miwas ka lang eh. Pagkain ng bayabasin mo. Taga dyan. Kaya mo ba yan? Malalim yan eh. Malalim yan eh. Hanggang ano yan, baywa. Grabe itong ispat ng Tumayo dito, binasampot ko. So, saglit lang sana ako, nakapasama na yung mga natin. Mamaya-maya mga di uwi na kasi yung anak ko ay ikukumpil ngayon. Wala ko dito pang ihaw. Naniniwas ka lang Sabi maganda. kasi ano, ito ay John Paul. Tayo ulit nga, grabe sinalaw eh. Oo. Salawin mo ulit. Ito lang magana. Grabe sinalaw. Malalim ng tubig, gumilid na sila. Oo. Grabe biglang nanaluhod. Wala, di umubra tong ano ko, Allen Rins ah. Allen Rins ba naman yung ayan na. Ganda ng pukul na yun. Ay naku, sayang Kuya Noel. Ito nasasabi ko, yung sit up mo kuya, ganda pa naman to. Ay, salamat, tatanggal. Hatak. Ayun, uli. Ala. Unless strike ulit tawa ka tawa. Glory! Oh, ay, nabatik ba tatay? Lagay sa rin sa lagay. Maliit tatay. Grabe. Nakatapon ko lang naman. Nakadali na yung tanong natin. Allen Rins. Allen Rins. Asa na yun? Huwag mong isabit. Yoy, thank you Lord. Kailangan ihuli mo to ng ano, 4 na kilo. Kasamaan yung ulo kasoy, butas. Sigurado. Tahimik ka lang dyan, bro na. Wala. Ayos ah. Ayun, mahal, sinabit na naman. Muntik na yung gato yung ano, Will Cross. Meron natin kaya ng ano motor. Ano to? Inabura ka na Oy, kasi, oy, bakit mo biniwas? Nakawala tuloy. Wala yung ano eh. Wala dito lang pala. Ando dito sa kabila. Nakadali na naman. Nakadali na naman siya kasi yan. Lapad Tulog oh. ang tilap niya. Grabe talaga oh. Parang tulog lang ah. Ang laki. Tumagat ulit? Ha? Wala na idol. Wala. Ay! Alak ka. Meron palang ano dyan. Tali lang ano yan, kangkong. Tali pala ito ng bangkong. Ito na, sinasabi ko. Yari mo natin, isa na lang. Sabitan pala dyan eh. Tali ng kangkong. Ayun, kasi talaga si Captain. Ayun na, ano na yan? Dapat makaano ba tayo, dalawa. Malapit lang pala. Yan, nasa batulog. Yan pala yung ano.
malalim ulit pre. Dala rin ako konti na bulate. Wala ang bulate. Magdadala ka? Sana makakuha pa. Isang adventure na ako rin. Bukas lang. Diba? Puro butik. Oo nga eh. Ang ganda ng ano. Kaya lagi tayo may banahan. Ganda ng spot namin yung mga tayo. Hanggang dulo yan oh. Ayos. Kasi sinabit na lahat. Ginawa ko ang lahat para sa Yo. opposite up. Yo, yan na nangyayari. Lahat sila. Namimigay Inuubos ka, nila lahat. inuubos mo lahat ng setup mo dyan. Isang retrieve lang, dalawang sabi. Yung pala yung katumbas itong huli natin dito. Ano? Palit setup. Oo, wala na ipapalit. Tapos na. Tornilyo. Allen wrench. Tapos ano ba yung kaina? Screwdriver. Ito, meron pa isa. Ay! Sinabit niya rin. Ay, natanggal yung ano, yabi tubo. Natanggal yung regis na rin. Pwede ba na? Wala na, ito na lang mga to. Sinabit na. Lahat daming sitat ko. Ito yung katumbas eh. Dami niya. Ang dami. Grabe pulahan na ito. Sakti na po. Grabe. Dali, ulit. Daming inubos. Huli ka, Balbon! Ulit? Pula. Pulahan din. Pula. Ganda. Naging bading. Ay, Diyos ko. Six finger. Naglaway ka. Mabol pa. Kala nyo. Ganyan talagang bida, nagpapabugbog. Sana huli ka pa. Akin na dito. Akin na muna. Sabi pala niya ng huli. Ubos. Gayang araw. Dahil yung sit up ang buto. So, yung nangyari. Uwi na. Sakto lang rin. Stadium. Alas 12:30 yung pumpkin lang anak ko. Mag-inis pa ng isda. Wala ko rin pumpkin. Bati na bati. Oh, mayroon pa yan. Busit. Ito ate yung huli namin ni Idol. Oh. Ang dami nating huli. Wala pa, no? Tatlo lang. Di. Kunin mo yung ano. Ah, dalawa lang ako. Ito lang. Di, ano, ako hindi naman ako kukuha. Hindi, bigyan sa kanila. Tumaka to, ito lang kukunin ko. Di, taong to. Dami-dami nitong Sige, huli bigyan mo. natin sa kanila. Ayun, Marjo, no? Hihi, swerte-swerte. Oo, ito na. Oo. Uwi na siya. Magpapakumpil ako sa anak ko. Kaso mamaya ako pupunta ako ng tanda. Enjoy ko na. Lubid. Maganda may lubid. Sige. Wait lang pre ha. Wala akong lubid. Grabe, ang dami mga pulahan. Tropa do. Grabe nga, panalo pa na. Oh, hindi ka. Hati-hatiin na lang natin. Ayun, maraming salamat mga Toy. Ayan na. Lagayan ko ya. Grabe oh. Kasi Marjon. Huli na dumating. Malupit tong ispat ito. Matagal na to rito nag-i-ispat eh. Hindi lang ako makaano. Yan oh. Idol. Maraming salamat. Idol, thank you. Si Christian. Mag-aawin ako. At si Dilmar oh. Busy. Ang Laguna Lake na yun mga Toy. Doon. Yan, napakaganda itong ilog na tumatoy. Oh, floodway, fishing spot. Maraming salamat sa inyo mga Toy. Positive talaga yung temper ni Kati Ronnie Boy. Kabingwit kabiwas. Ayan, oh. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Pre, ang dami Bagong ang spot dami na mong natin, huli, bagong pre, oh. spot. Oh, Sayang yan. ay, adagdagan mo iyo. Hindi, okay na to. Ano pa ako eh. Malapit lang naman ako dito eh. Basta bahala kayo, ito dalaw lang akin. Idol, ikaw, kuha ka dyan. Yun, maraming salamat mga Toy.
Shout out idol. Ayun. Shout out sa mga taga ano daw, Coron, Palawan. Yun, grabe. Sa tatay ko, ito na po ako ngayon. Namimingit ka lang. Dating tour guide to, laban ta rito. Ganda ng mga nahuli niya mga ito, yung mga tribali sa ano, Palawan. Shout out, Papa. Sa Coron. Ayan, maraming salamat po. Thank you. Sinix bag na tayo. Bagong spot tayo dito. Floodway Fishing Spot. Oh, di ba mga tiyo, pauwi na oh, nakahuli pa si Kajay Christian oh. Grabe, lapad. Mahuhulog pa yung pamingwit. Grabe, ang laki oh. Kajay Delmar, pinako. Ayan mga toy, ito lang inuwi natin. Iniwan natin sa kanila yung nahuling iba ko. Ayun, sayang, huli na sila dumating. So yun. Base na kay. Maiwa tayo ni ano ni Father doon. Ganda mga toy oh. Ganda mga sis, ito 5 fingers na naman oh. Dalawa lang kinuha ko, grabe harvest na naman. Ganda mga size eh. Si Kajay Christian umuhuli na rin. Grabe. Thank you Lord. Si Kajay Marjon umuhuli na rin siya pag uwi ko. Yan, maraming salamat sa mga nakasama natin doon. No? Thank you Lord sa blessing. May pang-prito na naman.